Hey guys, welcome to the program. You're watching Sean Bike. My name is Sean Santamaria, and in this video I'm going to show you my gravel bike. Let's go. And here we go guys, this is the bicycle. Isa sa una nyo mapapansin ay yung tindig. Diba? Look at the head tube. Angled yan. Paakyat, diba? Tingnan nyo rin yung head tube, mahaba. We have an angled top tube at saka head tube na mas extended. Itong frame kasi na to galing sa Giant R3 Escape. That's a city bike, endurance bike, built for upright riding, and that's what we were going for talaga. I built this bike with the intention of taking this on long rides. At pag ang usapan ay long ride, comfort is everything, kaya mas upright ang gusto ko. And it turns out na ganda ng kinalabasan. Tingnan nyo yung saddle height ko. Typically, ang road bike, di ba? Mataas ang saddle height compared to the drop bar. Usually, angled yan, napasubsob. Ito, pumapantay lang, di ba? Kasi inaangat siya nung top tube natin. So, yung pinaka-geometry makes this shape happen. Okay? So, ayan. This is a Giant R3. Binili ko siya as a built bike dati. Kinalas ko yan, and I kept the frame. Okay? At from the saddle to the handlebar to the spacers, lahat ng components yan ako pumili. Mostly ako nagkabit with the help of Kuya Dodong from Bicycology. So lumabas talaga ang personality ko dito sa bike na to. This is my pride and joy. Ayan. So yan ang storya ng batalya. Ako nag-strip to metal yan. Ako nag-prime, ako nagpinta. Decals ko din to. SSM, initials ko yan. It's very much me. Yan. Tapos yung skull logo ko nasa harapan. Matte black talaga pinili ko. I wanted a gum and black finish na may konting touches of red. Because I'm a black and red guy din. Sa sapatos, black and red ang favorite color combo ko. We have hints of red here. Sa clamp. Tsaka red yung spacers ko. Okay? I'm gonna show you some issues, quote-unquote. Okay, hindi siya full issue kasi hindi naman talaga naging problema. But this frame is a rim brake frame. Makikita nyo pa yung brake mounts ko dito. Unused yan. Pwede ko naman palagari yan, ano? Pero hindi ko ginawa. It's a good reminder for me that I built this bike from scratch. So obviously naka-disc setup ako. And I want to show you something. Tingnan nyo yung rotor ko dito sa rear. And tingnan nyo yung clearance ng rotor sa chainstay. Halos wala. Kulit no? Hindi tumatama yan. Saktong-sakto lang yan. Swak na swak. At hindi naman delikado. You know what? I've ridden this bike for at least 250 kilometers. Walang naging issue. Hindi tumatama. So saktong-sakto. Okay, as I said, yung frame na to, rim brake frame. So parang pinilit ko lang na gawing disc, kumasya naman. Okay. So yan ang frame, yan ang batalya ko. Simulan na natin dito sa taas. This is a Brooks England saddle. Medyo classy, di ba? Because this bike is rugged at its core. Diba? Pangharabas, kumbaga, gravel bike But I wanted a touch of class, kumbaga. So, why not? Linagyan natin ng Brooks B17 standard saddle. Ay, putya. Tumba kanina to nagkagalos na tuloy. Sobra yan. Anyway, super disappointed. Pakita ko sa inyo yung galos sa dito, ngayon ko lang nakita to. Tapos nasa derailleur isa. Tapos nasa bar tape natin isa. Tapos may konti ring galos sa shifter. Yan. Gumagawa ako ng video para sa inyo. Hinangin, tumumba. So, I started this video, medyo mabigat yung kalooban ko. Pero hindi ko napansin na tumama pala yung saddle ko. Mariose po. Anyway, unang galos, pero parte na yan ng bike Ang sakit. Parte na yan ng bike ownership. I mean,
So anyway, nandito na rin lang tayo sa saddle. This is a carbon fiber seat post. Right? The seat clamp natin pula. We have our rear lamp dito. Binili natin sa Decathlon yan. Okay, spacers natin pula. Ang stem natin ay Niner. Ang Niner is an MTB brand known for downhill racing yan. Mga downhill MTB. Mga talunan. At bagay. One thing I'd like to tell you also, no, 1 month ago, buo na tong bike na to with a different fork and a different saddle. Huli na dumating kasi yung fork tsaka yung saddle eh. So gumamit ako ng temporary fork at temporary saddle. Okay, and 1 month ago, ang orientation ng stem ko, positive, nakatingala. At saka tong spacer na to, nasa ilalim. So ma-imagine niyo, no? Mataas ang cockpit ko dati. And rini-orient ko lang. Linipat ko yung spacer dito, kaya nagkaroon tayo ng extension eh. Okay, and yung stem ko, binaba ko. Para mas maganda yung tindig. Okay. Reminder pala, if you're gonna do this, kung mag-stem extension kayo dito, huwag masyado mahaba. Yan na siguro dapat ang pinakamahaba ninyo, 1/2 inch. Kasi delikado sa stereo tube. Diyan na nangyayari yung mga bali-bali. And if you're doing this, kahit konti, siguraduhin nyo din mahaba yung plug ninyo. Yung plug ko hanggang dito maabot yan, mahaba. At least 1 inch. Para secure. Okay? That's it. May ilaw tayo. Meron tayong Garmin bike computer mount. That's it. Na-cover na natin yung taas. Let's do the drivetrain. Pakita ko na sa inyo ng bahagya. Ano? This is a Shimano Tiagra 10 speed. 10 speed. Ang balak ko nung una, when I was building this, nung kino-conceptualize ko pa lang tong bike, 105 talaga ang gusto ko. But when I was buying my parts, no, the 105 group set would be 8 to 10,000 pesos more expensive than the Tiagra. So naisip ko, dun sa 10,000 na savings na yun, 9 to 10,000 na savings, pwede ko pang ma-dedicate sa iba pang mga components. And I wasn't building a speed bike, I wasn't building a race bike. So naisip ko, ang Tiagra, sapat yan dito. All-road bike ang binibuild ko. At pwede pa mapunta sa iba, yung matitipid ko na almost 10K. Yan, so gumamit tayo ng konting budget savvy sa pagpili ng group set. Okay, ang pedals ko, cross country. As I mentioned, gusto ko ng mas endurance bicycle pang long rides. This is from Decathlon. Okay? Yan, battle cage natin plastic. Libre lang to sa pinagbilang ko ng MTB dati. Let's go to the wheelset. Okay? Shimano RX. You have your basic Shimano RX 700C. At ang goma natin, Vittoria Terreno Dry. Yan, narinig yung mga aso nagvo-vocalize sa background. This is a Vittoria Terreno Dry na 38 ang kapal. Okay, and masaya-masaya ako dito sa Terreno Dry. And this is the tire of choice na maraming mga gravel cyclist, mga nagda-dirty Kanza, ito ang gusto. Tingnan nyo tong profile ng Terreno Dry, no? Halos smooth sa gitna, fish scales, pero sa gilid, nandyan yung ngipin. So you have that great combination of fast rolling and traction. Yan. So ito na siya. Medyo masakit pa damdamin ko dahil tumumba to. No? At yung tumba drive side talaga, natamaan yung derailleur. Pero ganyan talaga at mangyayari at some point. At nangyari na maaga. So medyo masaya ako na buo na pero aga naman natumba. Anyway, so this is my bike. No? I'd like to know what you think. Okay, personality ko lumabas dito. I'm proud of the bike. Maganda tindig, maganda ang kulay, maganda yung components. Ang components nito, ang identity nito, a combination of naging smarte sa pagpili. Hindi nag-over the top sa presyo, pero hindi nagkabit na mga pipitsuging mumurahin. Yan. Kasi sa akin yan, personality ko yan, ba't ko naman din titipirin. But there was a lot of sense involved in the purchase and the assembly of this bicycle. Kung may mga tanong, let me know.
Sikapin natin sagutin sa comments, and may I invite you to subscribe to the channel na rin if you like my content, okay? If you've been hanging with me for a while now, at kung nagugustuhan nyo naman yung nakikita ninyo, do me a favor, it will help the channel grow. Mag-subscribe kayo, okay? So hanggang dito na lang. You guys always ride safe. I'll see you next time.